Sa mga katik vloggers, mga subscribers, bago tsaka luma, mga supporters, mga dumaan, dumalaw, at bumisita sa channel, lahat ng mga viewers, secret viewers at silent viewers, magandang araw. So maiba na maiba tayo dito sa content natin. So engage na tayo ngayon sa dati kung nakikita nyo gumagawa tayo ng mga ECU, mga computer box sa sasakyan. Ngayon ang ginawa naman natin ay igniter. Okay, so yung board na magpapa-ignite dito sa tawag nito, ano tawag nito? Spark plug. Ayun, spark plug. So ito ginawa natin. So dito, itong ginawa natin, ang nakita natin dyan, yung ano lang, resistor tsaka transistor. Tapos ito, pag inikot, yan, makikita nyo, nag-i-spark, lalabas na yung apoy dyan. Ayan, ayan, nag-i-spark na yan. Ayan. Sa kabila. Tsaka dito sa kabila naman, ayan. Ayan, nakikita na yung apoy dyan. Lumalabas na, ayan. Spark lang, hindi pala apoy. Ayan. So yung sa mga may mga problema kayo sa sasakyan, punta lang kayo dito, magko-comments down below lang kayo sa bandang Baybay, Hindang, Hilongos, Ormoc, Albuera. So dito lang kayo, dito tayo, meron tayong expert na mechanic dito. Lahat ginagawa dito, pati heavy equipment. Ayan si Boss Tutong. Ayan yung shop, nandun may ginagawa pang isang pinipinturahan ng buo. Yan. So ito naman yung isusunod natin. Ayan, yung igniter board din. Ayan susubukan natin kung magagawa. Pero itong isa, kondisyon na to, nasa maayos na. Ayan yung nito. Sinusupplyan natin yan. So dati kasi ayaw lumabas yung apoy dito. So nakita natin na sunog yung resistor tsaka yung transistor. So parang pang amplifier lang din C5198. Okay? Yun yung ginagamit. Ayan. So isasalpak natin ngayon ay ano na natin, na isusubok na natin at lahat ng spark plug na kakabit ay nag-i-spark na siya. So ifa-finalize na natin yan sa loob. Ayan yung board na yan. Ayan. Okay, so nagtatanong-tanong lang din ako dahil hindi naman ako automotive. Toyota yan, Toyota. Yan, sa Toyota daw to. Itong igniter na to. Para sa Toyota na makina. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang muna kayo at hindi kayo, tayo. Hanggang dito na lang muna tayo at saka sa mga mekaniko, electrician o ano pa man. So pwedeng mag-comments down below kayo para ma-share naman natin sa mga ka-viewers natin. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless at bye-bye.